Hi guys, nandito po kami sa Gimpo, Janggi. Ano bang meron dito? Na-research ko lang to sa Google. Nandito po yung mga sikat na brand. Halos lahat ng sikat na brand nandito. Titingin-tingin lang tayo. Tingin-tingin, di naman makabili. So, gusto nyo makita? Tara, sama tayo. 봐드릴게요. 그럼 잠시만 계세요. 잠시만요. 감사합니다. Dito tayo sa box.
So ayan guys, sa mga Pinoy na nandito sa South Korea, gusto nyong mag-shopping, kaya nyong pumunta dito sa Gimpo Janggi. Yan, marami pong display dito. Lahat ng brand, kulang na lang yung pera. Wala tayong pera eh. So kung na-enjoy nyo yung video na ito, please like, share, and subscribe. So see you next gala.